Hello guys! Hello Pilipinas! Mula sa Naga City, Camarines Sur, ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis as promised. Ngayon po ay Sabado at hanggang sa Lunes po ito, September 7 hanggang 9, 2024. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation, isa sa magaling na educational institution dito po sa Naga City at sa Bicol region. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. At isa sa mga pinakamagandang hotel sa Rion Bicol at ng Naga City, ang Avenue Plaza Hotel. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Now, umpisa na natin ang pinaka-latest update. Kumusta na po ang panahon sa buong panig po ng ating kapuluan at sa ibang karatig po. Okay, ang Pilipinas ay mukhang gloomy pa rin. May mga naiiwan pong mga kaulapan na dala ng dating habagat. Ang habagat na yun, nandito na lang po sa may West Philippine Sea, kada apektado ang Panatag Shoal. At naging southerlies na po yan. Yung direction ng hangin mula sa south. At inihikayat pa rin ni Yagi. But mostly ang Pilipinas, balik na po sa dati. May pag-areas po, tulad dito sa Bicol, Naga, medyo mainit. Mataas naman ang heat index. Hindi naman po umabot ng 50 hanggang 45, 47 na lamang. Dito pa sa Mindanao, may mga localized thunderstorms pa rin tayo. May monsoon trough po dito sa may bagay ng Taipei o sa may Taiwan. Mula sa Bagyong Yagi hanggang sa K94W. At meron din isang LPA dito. Ito na yung binabantay natin. Upgraded to medium. Ang chance na maging isang ganap na bagyo. So most likely, baka mag-develop ito sa Monday o Tuesday. If masusunod po ang mga computer models. Kaya medium chance po ang kanyang probability, 35 to 65. Samantala itong LBA na medyo nag-struggle din na mag-develop malapit sa Iwoto o Iwoto Island ng Japan ay mababa pa rin, nasa less than 35%. But may mga ibang models na ginagawa itong bilang isang aktibong LBA but hindi naman po maaabot dun sa threshold na bilang isang tropical depression. So, sa mga nakalipas na ilang oras, lalo na kanina umaga, marami na po nagsisikalat na mga balita, okay? We considered this now as a fake news kasi yung forecast na pinapakita na malaking bagyo papasok ng PAO September 13, yun yung binanggit natin 2 days ago, okay? So, baga, late na yung news na yun. Alam natin every 12 hours, 6 to 12 hours, bago-bago ang computer models. So, yung Typhoon Global Models, good news po dahil po ang forecast track nila lahat dito sa dalawa, ito papunta dito. Samantala itong isa ay paganito. May papunta doon, meron din paganito, papuntang Taiwan. So, yan po ang kagandahan na yun ng latest forecast. Kaya, mahirap magbigay ng mga forecast na hindi mo i-follow up. Okay? Ikaw ang sisihin dahil bakit daw ganyan daw forecast. Alam naman natin na forecast yan pag more than 5 days. Rule of thumb, hindi ka pwedeng sabing iyon na yun. Kasi alam natin highly uncertain, 20 to less than 20% ang probability. So hindi yan sigurado. Okay? Ayun nga, nagbago. So, itong forecast na ito is 6 days to go. Pag hindi pa kaya nagbago, pag less than 5 days to go, malamang iyon na po ang scenario na pwede mangyari. But still, up to 3 days to go, nagbabago pa rin mga tracking yan. Kaya importante, bantayin natin. So, ito po yung latest, K9495W. Pareho sila pupunta dito sa may Taiwan, Japan area. At sila ay hindi naman pinapalakas na bilang isang sa latest na yun ay pinapakita na naman po mukhang ito na lamang American model na binabanggit na bilang isang typhoon but the rest tropical storm na lang at maluluso pa nga bago dumating ng Taiwan. May alam, ibibigay natin sa inyo ang tracking po ng European at American model
Kung gusto niyo malaman kaagad, i-forward ninyo yung ating video. But maganda pakinggan ninyo ang 10 minutes ng ating video. Okay? At ito po yung fast animation. So nakita natin yung bagyong si Yagi. Naglandfall na po sa may Halong Bay. One of the tourist destination sa Japan. Ang ganda ng lugar na yun pag nakikita nyo sa pictures. Hanggang picture pa lamang. Okay? Hindi pa tayo nakakarating doon. Sa mga oras ito, between 8 to 9 ay naglandfall na po sa may bahagi ng Hanoi. Nandun na siya dumadaan. So, grabe po yung hangin dito. Naglandfall dito, nasa 200 kph pa rin lakas niya. Dito man sa may Haikou, sa may Northern Vietnam, sa may Northern Hainan, ay umabot po ng 230 o 240 Super Typhoon Stat ang kanyang lakas. Pat yung mga weather stations, nasa 178 lamang yung bugso. So, okay. So, iba-iba naman po yan based sa 1 minute average yung hangin na ito ng US. But yung mga nasa weather stations, naka-adjust po yan sa 10 minute average. Unless live recording at yung biglang data na pumapasok na 1 minute average. Okay. So, yan po ang kalagayan ng bagyong si Enteng o Yagi. Nag-iisang super typhoon at naglash po dito sa may bahagi po ng Hainan at Northern Vietnam. Kaya sa ating balik na okay na rin ng panahon, ito po yung LPA na binabanggit natin, 94W, nandito. Okay. At ito naman yung panibagong isa, si LPA 95W, nandito po siya. So, ipapakita natin sa inyo mamaya ang tracking niya. So, ito yung zoom in satellite animation mula sa UMETSAT ng windy.com. Nakikita po ninyo yung mga thunderstorms dito. Yung upper level winds ay mula sa silangan at hilagang silangan. Kaya gumagalaw sila papuntang west. At sa ilalim niyan, mostly variable winds. At galing sa timog ang direksyon ng hangin. Kung saan galing ang hangin. Ito po ang track ng lahat ng Asian agencies na kung saan pinapakita kung saan naglandfall si Yagi, yung forecast for the next 2 days. Mukhang malalusaw na po siya. At yung ating wind at pressure forecast for the next 3 days hanggang sa ipakita natin sa inyo itong mga weather systems na ito kung saan patungo. So sa linggo, unti-unti pong tatahak ito ng westward. Itong si LPA 94W, samantala si 95W ay mukhang pupunta sa Guam. Okay, Lunes, September 5. Yan na po si 94W. Gusto maging isang tropical depression, babantayin natin ito. At ito yung isa, approaching Guam. Martes, September Agis, dadaan po siya malapit sa Guam bilang isang tropical depression or pwedeng LPA na lamang. Kasi mukhang LPA na lang ito. Hindi na nagpapakita po ng isobar. Miyerkules ng hapon, magiging ganap na po siyang tropical depression o tropical storm. Papalipit po sa Philippine Area of Responsibility. Pero nasa tapat na po siya ng Luzon. At sa Huwebes po, September 12, ito po ipapasok ito po ay lalapit na sa Philippine Air Responsibility. Ito po yung power line. Sorry, power line po ito. So, papalapit na po siya. At mukhang maghihikayat po ito ng habagat. Pagdaan niya between Okinawa and Taiwan. Kaya magbibigay kayo itong mga ulan sa ating lugar. Friday the 13th, kapapasok lang ng PAR. Pero nasa tapat na siya ng Batanes. Papalapit po sa may Taiwan at Okinawa area bilang isang tropical storm. Yan po yung habagat sa Southern Luzon, Visayas, Mimaropa. Kaya huwag kayo makalimutan magdala ng payong next week. May mga ulan na naman tayong inaasahan. Pero dito lamang po yan sa Visayas, Mimaropa at portion po ng Southern Luzon. Sabado, September 14, yan na po siya. Dumadaan po south of Okinawa itong tropical storm na mabilis na kumikilos. Mukhang may mag-form po dito ang tinatawag natin monsoon gyre or gyre. Sorry, monsoon gyre. Dito po yan. So, pag monsoon gyre po yan,
isang malaking system yan na kung saan multiple tropical cyclones na pwede mag-form. So, pwede may mag-form dito or dito. Okay? So, ito po yung habagat sa ilalim niyan ng monsoon gyre. Kaya yan po yung mga lakas na hangin sa may area po ng Visayas, Mimaropa at pati mga ulan on and off dahil po sa habagat. Habagat po yan, okay? Sunday, September 15, yan na po. Mukhang mawala na yung isa. May panibago mag-form doon sa easternmost part ng monsoon gyre. At yan na po ang habagat. So mostly habagat lang po ang ating panahon. At mukhang on the 10th day ay magde-develop po ito bilang isang tropical storm o isang monsoon depression. So malalaman po natin for next 6 to 10 days. But so far, yan po ang pagbabago. Maswerte po tayo. Pasalamat tayo sa mahal na Diyos na nag-track po siya pataas. At hindi na matutuloy na bilang isang malakas na bagyo na sinasabi doon sa mga fake news na nagpapabalita. Okay, kaya yung ensemble, ayan po, nag-shift yung ensemble dito na po sa may bahagi ng area po ng Taiwan, Japan area, yung tracking niya. At sa ulan, bukas linggo, may mga ulan-ulan po dito sa may Batanes, Buwing Cubaba Islands, dahil po sa hanging habagat, mukhang lalakas sa luting habagat dun sa area na ito, dun sa area na yan. At dito rin po sa may Ilocos region, sa September 9, magkakaroon din po ng posibleng epekto ng habagat. Dahil po dito kay 94W, patungo dito sa may area ng Taiwan. At ito naman po si 95W. September 10, mukhang mawala na po yung epekto ng habagat. Konti na lang po sa may kanluran bahagi po ng gitnang Luzon. At ito naman po yung isa. Okay? So, yan po ang latest sa ating rainfall forecast for the next 3 days. Walang problema. Pang mga showers lang o isolated thunderstorms sa hapon o gabi. Minsan magdamag. Depende sa lakas ng mga thunderstorms. Sa alon, meron pa rin ditong hanggang 3 metro na alon. The rest, less than 1 meter. But for the next 3 days, bukas, linggo, Lunes hanggang Martes, balik sa dati na po ang mga alon. Ito po yung mga blue. Nasa 1 meter lang po yung alon yan. Yung mga light blue to white, nasa 0.2 to 1 meter lang ang laki ng alon. Okay? So, relax lang muna tayo. Huwag maniwala dyan sa mga balita sa mga Facebook, YouTube. Ang dami na naman nagsilabasan. A few days ago, sinabihan na natin kayo na makaming lalabas na naman yan. Tama nga tayo. Pero yung balita yun, ay 2 days ago pa yun. Kaya dapat i-update palagi. Every 12 hours, 24 hours. Itong mga weather system na ito. Kasi highly uncertain pa po yan pag more than 5 days. Pag less than 5 days, in a rule of thumb, ay talagang malapit sa katotohanan po yan. Okay, so magkita ulit tayo next week sa ating latest update sa Lunes. Para malaman ninyo kung kumusta yung mga LPAs. Ito si Mike para magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.